Hi there mga dearest! This is Hena and welcome back to my channel. For today's video, naghahanap kami ng isaw and chicken skin na pwede naming imukbang ni Madam Rachel. Si Madam Rachel ang makakasama ko magmukbang ng street foods dito sa Sorsogon City, BAYWALK. Sana may masarap na isaw kaming makita dito. Yun, Madam, oh. Ayan. So, kakain muna kami mga dearest dito sa street food section ng BAYWALK. Dapat pala nanghingi tayo ng sauce here. Ay, wag na. Sarap naman to. Ano na pala kailangan ng ilaw? Kasi may ilaw na mismo. So mga dearest, bukas mag-isa lang akong pupunta dito. Early morning, mga 6 o'clock ata. Mag-jogging ako dito. From start doon hanggang doon sa dulo. Pupuntahan ko siya. Kasi ngayong gabi, pinakita ko lang muna sa inyo yung ganda ng BAYWALK. Pero bukas, i-experience ko na siya kung ilang oras ba talaga ako matatapos mag-jogging dito sa kabuuan ng BAYWALK na to. Pero siguro hindi ako dadaan doon sa hanging bridge kasi medyo medyo sulok na. Syempre nakakatakot. So, dito ako dadaan sa dito natin siya, Madam, kasi yan. Ang ganda, Madam, sa view mo. Dapat dyan sa likod mo. Dito ka, Dam, uusog ako. Ayan, usog ka dito. Kasi Ay, half lang ako. buo yan. Kailangan buo. Hindi na, Madam, ang view mo sa likod, oh. Gari na sa ano ka. Yung nasa likod ko, mga dearest, ay street foods section din siya. Pero may mga restaurant kasi sa likod. Parang medyo malaki yung renta nila doon. Medyo may pagka-social doon. Yung area yon, yan siya. Ayan, nakikita mo. Nakikita nyo. Parang yung area yon is medyo social na part dito sa BAYWALK. So, dito lang kami sa mga ordinary people. Talagang mafe-feel mo na nasa BAYWALK ka talaga kasi dito ka kumakain. Medyo marami pang uubusin namin. Kalahati ka. Gari na, Madam, ang view mo. Uubusin ko na lang. Ako na nga lang. Yan. Yung sarap ng chicken skin, mga dearest. Ipapakita ko rin sa inyo ang paligid nito kung saan ako nakaupo ngayon. Ang likod namin, mga dearest, ay dagat. Yun. Ganun siya. And then mga tindahan ng street foods. At yung sinasabi ko nga sa'yo, yun siya. Ayan ang mga nasa likod namin. Maganda talaga ditong tumambay sa gabi. Kaso nga, limited lang talaga yung oras. Ubus na. Tapos na ang aming street foods mukbang. Uuwi na kami, mga dearest, after ko maubos tong gulaman. Sarap. Solve ang maghapon ko ngayon. Dahil nakapunta ako dito sa Sorsogon City, BAYWALK.